Uptin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Hatod sa Indo, kan DZGV, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat kayang Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang satuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB an sa Indong Kadama. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, mga tugang, good morning, good morning. Isang magkakalikasang umaga po sa kanilang lahat. Welcome po sa programa. Kunyang bungal daw na ininin Sabado. Kami po naglalaom na nasa okay kamong kamugtakan. Kunyan mga tugang, apisar kan medyo dinuripi silang buhay. Pero kahit pa paano nakakatimot sa mga ipo sa daw. Good morning po sa gabos na mga yaon po dyan sa ibang lugar. Inaabot sa yung broadcast. Ini po ang boses ng palibotan. And siyempre, with my sparring partner, Father Momoy Brumeo, ako po ang sanulikod, Mardila dahing iba. Sadit sarap pero tiyan. Father, good morning! Good morning, good morning! Mga kalikasang umaga sa inyong lahat. Wow, ang ganda ng background ni Father. Nasaan kaya ang aking sparring partner ngayon? Nasa Cainta Green Park. Cainta Dream Park. Ay, maliwalas ang mukha ni Father ngayon. Parang parang Cebu, parang ano yan, dahil nagbiyahe sa overseas.
Aday, oversi man garay ka. Iba ba kang dagat? Para sa Alright. kan sa tuyang banwaan. Good morning po sa mga kabayan. Mga nagkantabay na, mga early tuners natin sa Boss ng Palibot ng pong Sabado. Pizza 1, kabulan kan Agosto. Paurugon Ano pagkanpalan, sarong bulan na sa Ramado. Ang una naman si Jose Marichan. mga kabutan. Berberman ka naman. Berberman. There once na naman. Alright, ilan po na pagkaaga. Tutukaron tayo ning manungod sa transforming waste into sustainable resources. And offshoot din, kay itong pigigibong lakdang unyang kandaraga. Sa bagay ni Mayor Vic Perez, at ka mga opisyalis po dyan, siyempre, dahil mawara dyan ang Menro Kandaraga na mag-benchmark, no? Magduman sa ibang mga lugar, hilingon, anong possibility na pwedeng i-adaptaron man ang didistoya pong palibot because dahil magkita nga pwede magparalaong sa naman sa sa landfill because ang landfill mapapano pag abot kang aldaw. So there are ngayon technologies na being practiced in other countries na viable as in environment friendly man. So why not make a try and adalan na ngaya ang sitwasyon. So inimbitaran ta si Menro Kang Daraga, si Sir Edwin na Ribangcos, ang samuyang partner ni Father Momoy pagabot sa pangataman sa palibot, pag maner kang basura, pagkatapos kadakol pang iba. Okay, great. Ano wara garo sa nasuto? Morning. Ano wara sa nagaro suto ba? Ano ka nga? Ano suto ba? Ayan. Sir Edwin, good morning. Ayan, walang sound si Sir Edwin, nakamute yata. Ha, sandali ha. Nakamute? Din. Audio. Yeah. Walang audio si Sir Edwin, na baka nakamute. Hello. Yan. Hello, good morning. Ay, good morning. Hey. Ayan, ayan. Pwede naman pa. Good morning, pare. Good morning, Sir Mar. Good morning sa Good satuyang morning. mga paradangog. Ay, Jerome, dahil mo pwedeng puro padakulaon si Sir Edwin. Padura ko lang si Edwin. Yan! Ayan, Much better. Ayan, edit pa. Yan, yan. Ito, puro pantay lamang kami. Yan. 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 Ay, Ngayon ko sa lang kakapuan. Ay, lang kagapuan. Sir Edwin, good morning po tabi sa imo. Good morning, Father. Good morning, Sir Mar. Yaong kita mo niyan dito sa Malimpoy. Nagtuturtagiti. Baka matagduan. Yan ang kunyan. Yan ang kalaban ka mga arong sa tuya. Iyo. Ayan. Alright. O, di. Padagos. Salamat kami po nun na. sa pag-imbitar naman. Tabi, Pai. God bless. Nakaraos kita kaya itong benchmarking. Iyan. Ingatan kita ni Mala Diyos. Opo, aram ko ang daraga talagang poon pa kaito. Tabi, Father, lalo kang magtuko ini si Sir Edwin, talagang prosigido na ayuson ang basura diyan. Pagkatapos, si Mayor Vicman maghanap ng mga modernong pangmaluyan na solusyon sa problema. Kaya, diyan sa basura, kaya ito naging dala na biyay sinda, nagduruman sa sarong establishmento o sarong lugar. Ano ito, One Ecology World Corporation ba yun? Sa Taytay? Ayun, pigiling po ninda so ano yan. So, mga sitwasyon naman anong pwedeng gibuhon ta. Sir Edwin, pwede i-share mo tabi sa muya, sa mga tabagang tabay, para sa mga taga-daraga, anong pinakang purpose kang benchmarking nindo, and then ano ang sa indong impresyon and mga doable things na pwedeng i-adaptar sa daraga. Talaga lang salamat nun. talaga sa mga bagay na ini. Diyan man po baga sa daraga, na man ang iwa beso. Kaya magayon po na mga tandem tayo niyo. Magayon na networking ini. Yeah. Ano po ang minuton sa mga making waste to energy to resources. Yan. At Mamaya mamaya, mamaya baka makausap naman si Engineer Charles Balbin. Akan iwa beso. Aram ko may mga nagarabot na ipado ang singaro ongoing naman. Ang sindaman na pigigibo ng mga lakdang to, sabi nga ni Kayan, magagaling just transition man from a mere sanitary landfill, pasiring duman sa paggamit na kang waste to energy. Na garong maluwas yan garo dahil na garong dahil ang waste garo ta
Pati suabo garo pwede pang magamit nga ni. Ano, kung yung kaso man. Okay, Tabi, si Redwin. Go ahead po, Tabi. Good morning po sa mga paradango. Good morning Sir Mark. Good morning Gilaray Pader. Kan mga nakaaging aldaw, tigtugutan kita kan board, tanagagad kita nin ano na mapa benchmark so technical working group kang solid waste management digdi sa daraga. Ta parte po kang piggibuming plano digdi sa daraga manungod sa main rohab. Ini pong mga manungod sa basura, ining mga sa septage. Kaya nagkanda kami ki learning, nagdumang kita sa Manila, sa Tarlac, sa Porac, tanganing mag-adal po sa grupo, so Minro team, so team MVP na tanganing makakuha kita king mga paagi, paano ta mapakaraya ang pagmanehar kang mga waste digdi sa daraga. Bako lang so solid waste, so water waste po, Tabi Sir Marpader. Ano yan? Pati yung Dumananta septic? sa mga facility. Pati septic? Pati po sa septic, Septic kasaro waste, po yan na concern na dapat na po mantawan ng pansin digdi sa daraga. Iyan, apa. So ano po ang ano? Ano ang best practices na nahiling po nila na pwedeng magamit ang mandig di salbay? No, di naman na may so one ecology word sa Taytay Rizal. Ang technology duman, Sir Mar, na nahiling may about sa solid waste management, ini ng gasification machine. Oh, advanced gasification yan, di ba? Opo, garisya thermal decomposition Garo pyrolysis? na bako man siya pyrolysis, Bako pyrolysis, parang iba man. gasification. Oo. Pero pig sa subject ang solid waste sa 1,000 to 1,300 degrees Celsius na temperature. So dahil sa nagkakaigwa ng usok, nagagasify, tapos nadidecompose. Yun, advanced thermal conversion technology pala yung ginamit ninda. Yes, opo. Ang ano niya, ang ano talaga kayo ni, totally mawawala sa basura. Ayun. Anong So mga residual. Yan, dyan sa advanced gasification technology for cleaner communities ninda, ano ang feed duman sa machine? Anong klaseng mga basura? Gabos Sir Mixed. Mar, basta so sa solid waste, Mixed ali na sa basura? mga pwedeng mix, pwedeng nasegregate na nakuha na so pwede pang mapakinabangan. Basta so pasiring sa landfill, iyon na po ito ang ilalaog para Ayun. ma-distract duman sa machine. So, kung sabihin, parang mabubawasan na ano yan, so sa tuyang dependency sa landfill. Actually, wala na pong landfill. Wala nang landfill. Ayun. Opo, wala na siyang landfill. Ilaog na Sa doon. technology ini, sa gasification process, wala na kita kilandfill. Yun. Oh. Paano yan? Pagkatapos na hakoton, diretso na duman sa makina? Diretso na pigsasalang duman sa chute sa lawgang machine. Pag mainito na itong machine, itong gasifier na dakula, Oo. ilalawag lang sa mga segregated waste or pwede man sa mixed waste. Ang maluwas kayo ni abuna. Normally, bagatabi si Edwin, sa mga enkwentro sa mga siring kam, pag may figuro ng arugam, pero minalaog so environment and then yung health concern ng tao. Now, dyan sa technology po. ngayon, ano po sa nailing nindo? Kaya po nga ini pong technology na ini, pag-verify may naghapot man kita, siyempre kung ano sa mga datos na importante baga so sa Clean Air Act, tanganing ma-quantify ninda kung talagang ining machine na ini pwede nang gamiton. So far, sa mga paghapot-hapot may, wala pa po nag-a-adapt na LGU, kaya gariday pa man kita kayo ni malaog sa gasification technology. Okay. Nagahalat pa kita kay itong mga trials result ninda kanso sa air quality test. Yes, ito yung baga sabi nila, ano nga yan? May, ano kumusta nga ang emission kan? Di ba? Yes, opo. Pagkatapos nga, what is the guarantee na makaka-igwa magiray kita ng quality air? O air quality, Yes. man tinido magiray nasa standard. Opo. Ito ang Very valid questions ang mga yan. Siyempre, environment baga, katapos health. Very valid question po yan. Opo. Yes po.
So duman, Father, Sir Mar, ining technology na ini, may mga pig setup na sinda. Actually, igwa na kayo ni nagagamit man. So dati sa parting Bulacan. Dahil naman ito pa man LGU na nagagamit. Oo. Kaya kita pag po sa procurement, kaya po ang taman mo na mahiling kung may LGU na nag-adapt kaya ng machine. Although, sabi nila sa mga private, pigagamit na ini. Sa private pig gamit na. Kasi ang sarap pa na ano, sa inadirahon so itong residue, yung abo na mapoproduce after na isa lang yun sa 1,000, ano yan? 1,000 degrees. Opo. Na temperatura. Ang abo, pwede nang gibuon bricks. Part na siya kang soil. Ayun, no. Okay. Pwede man 5%. pwede man bangkuan ang fertilizer, pang-balance ang pH. Opo. Pero wala pa po test. Dahil pa man kay approval na itong ano ninda. Kung ligtas. Abo. Pwedeng gamiton sa Oo. agriculture. Ayun. Kasi, Gasification po ba yan, Dwayne? Gasification sa anong energy source? Pwede ito gamiton siguro sa chamber. So gasification. Ini, dahil pa ini nagagamit for energy para makaproduce ng renewable energy. Ayun. Ang ano lang digdi. reduce lang ng, Distract lang sa waste. so waste, ayun. Okay, so ang sarap pa dyan tabi si Redwin, ano ang sa indang panggatong o kaya ano ang makina o anong source kanineriya para umandar so sa indang kunyan, sa indang makina? Sa initial, sa prime, kumbaga, garipig pa prime muna siya ng init, papainiton siya, pwede gamitan ng mga kahoy. Kahoy. Oo, kahoy. So mga basura man na kahoy, ma-prime mo na siya, pigaputin ng prime para ma-reach so temperature Oo. bago mag-load kay residual waste. Ayun, bako man kunyan, bako man palan kuryente ang pigamit. Dako. Pero nagagamit siya ng kuryente, may mga blower siya. Blower, May mga blower. conveyor pa garo. May nagagamit man kay kuryente. Ang gamit man. Pero bako masyadong dependent duman. Pagkabot sa pagpainit, medyo ang haloy-haloy. Kung paano uminit yan. Kahoy pala ng pigatong. Gatong pag nag-init na, dire-diretso na, 24/7 na, sige-sige ng gatong naman kang basura. Iyo itong Ayun. pinaka, Pwede man dyan siguro mga rice husk sa mga atabaga, Oo. Ganun sa Opo. klase nga basta laadan. corn cobs, mga wood chips, agricultural residues. So Sir Mar, na related sa solid waste, utong duman sa Porac, Pampanga, duman Father, Sir Mar, ang napapaduman sa landfill, 10% na lang, ang concept nila duman, renewable energy. Waste to energy sinda. Waste to energy sindak. Ayun. Ini so sa Porac, Pampanga, prime waste solution sa Pampanga, iba man ini duman sa enot na pigdumanan ming Iyan. gasifier. Oo, duman talagang i-reduce mo lang into pieces yung basura, ano. Digdi man. Opo. Susuluon mo man sa basura pero i-convert mo sa kunyan, sa enerhiya. Niyan. Ini ang pinakamagayon. So duman po sa Porac. Ano yan? Parang Kasi ano? Pyrolysis ginigib- naman? Pyrolysis naman sa ano? Sa Porac? ang ano duman sa Sir Mar, ang basura, pag abot sa laog kang facility, pigsisered so mga plastic, pigkukuhanin na so alangkaw ang calorific value na basura, mostly mga plastic, mga dry matter, pigbibail ninda, dara kulang bail, pig papabakal ninda sa mga cement factory. Cement factory. Mga plastic. Panggatong. So mga plastic. Panggatong. Opo. Ayun, di nabawasan na sa problema ta. So, Plastic. ini ang pinakamagayon ta waste to energy sinda. Although nasusulo sa basura ta gagamit panggatong, ang apod ninda is refuse derived fuel, RDL ang apod. RDL. Itong RDL. Refuse derived fuel. So mga basura na alangkaw ang calorific value, tamainit siya, ito ang pigbibail, ito ang pigdadara ninda sa mga
partner nindang cement company. Ayun. Pero sa ibang itong sa ibang ano yan, sa mga nabubulok, piggalaog man duman sa makinang ito? So na mga nabubulok, usually ba kasi mga organic matter yan, medyo wet, Oo. mababa ang calorific value. Undergo nila ng composting. Composting. Dahil man nila pigamit ngayon na garuso ano nga po kayan? So, araw kang panggatong ni John. Ano John na pulis? So, panggatong mo? So, ali sa mga waste ng baboy. Biogas. Hindi naman. Biogas. Oo. Iba man ito, bako man. Ito, so pwedeng gibon biogas so mga nabubulok. Ayun. Okay. Di naman sa Porac. Nasa radio program pa po ako. Sa Porac, ano yan? Yung kunyan, yung plastic. Tsaka anong klaseng basura patabi si Redwin ng piglaog duman? Gabos na residual waste, Sir Mark. Gabos na Pigpa-process ninda. Okay. Ang 90% na nakukuha nindang waste sa source, iyo ang nagagamit para sa renewable energy. Aba. Oh, Ang 10% napapaduman sa landfill. Mostly, ang paggigibo ninda, pigsisred manggiralay ninda sa mga residual waste. Okay. Pigsisred, ibibail, ayun na to, pigdadara ninda sa mga partner cement factory, pang substitute sa coal. So ini ngunyan ang sa iling ko kaso 2024 pa lang ini nagpoon. Sa iling ko iyon na po ini ang pigme-mention ni presidente na mag-shift na po kita sa sanitary landfill, mag-green waste to energy na po talaga. Ayan. Anong kasi klaseng mapapano. Anong klaseng enerhiya na kukuha duman tabi si Redwin sa kunyan sa Porac? Ito pigagatong sa itong basura, pigagatong duman sa mga pagibuan ng semento. Pagibuan ng semento. So Pigadara ninda. dahil man duman mismo sa plantang ito pig proseso nga nagibuon ta nga ng enerhiya man kundi may kapartner sinda na darahan ka ito. Wala ako duman sa laog kang facility nila. Ayun. So parang duman sa inda garo man sa na MRF na. Yes. So, ang style adi. very central MRF. Very central Nagsisegregate, Uh-huh. nagko-composting, Nagsisred. tapos igwa man giraray kay landfill. May landfill mo. Pero diit na sana. Kumbaga, 10%. dahil masyado, dahil tulos mapapano sa cell. Yes, 10% lang po. Ayun, po. Philippine, ano po yan? Yung parang inaapod na syngas na pwedeng gamitin sa industrial heat ko katapos fuel for gas engines. Bako man, father. Bako man. Bago man, iba man so, kunyan Ay, naman iba sa man. Porac, di dara duman sa mga residuals, tapos pipili nila sa mga may high calorific na plastic na pwedeng combustible tolos, titipon ito pagkatapos di dara sa sarong kumpanya nakapartner nila para igatong sa semento. Iyon ang Yun po, pala. yan. Siguro, Tapos, Mark, sa kasi Edwin, pwede din siya ikakonect sa iwa beso. Yes, pwede po, sir, ma'am. Actually, ini na po ang magayon. Pwede sinda po kayo ni, kaipuan talaga digdi, may mga machine, tanahiling ni, kan pig orient kami duman. So, inot danin da mga machine, dahil talaga nagkaya, nagbarakal sinda, hali sa Germany, na talagang dapat high quality ang mga machine. So far, ang pinakamagayon nindang mga shredder, mga machine, hali talaga sa Germany. Ito ang mga magayon. Tapig bibail, pwede mo, mas hinanay da, so yao na sa landfill. Afterwards, kukuhaon ninda ito, ipaprocess, kukuhaon sa mga plastic na alangkawang calorific value ng mga basura. Yan ang kunya na magamit sila ng kuryente dahil sa Sunod machine. na process kan pyrolysis, waste to energy. Oo. Bako man, father, pyrolysis. Iba man, gasification. Iba maaari. Kunyan sana siya, garo sa mga basurang na kolekta, garo Central MRF, pipiliunin na duman kung arin so pwedeng dumalagan duman sa partner nila ng factory na nagagamit ki plastic na panggatong semento. Yan, di ba? Tapos sa mga tatada duman, iyon na ito sa dadaron sa sanitary landfill. Parang arog lang ka ng sistema,
Parang bagsakan kang basura na residual tapos pipiliunin ninda para ipabakal man duman sa nangangaipo. Yes. Ang product ninda Sir Mar, pig-apod kang RDF, RD, refuse derived fuel. refuse derived fuel. O, panggatong man lang siya. Panggatong ang napoproduce siya. nila. Ali sa basura. Ali sa basura. Ayun. So parang ano na, pwedeng mangyari no. Okay. Now, yan supanduan nindong stop. Oo. Okay. Ang magayon digdi Sir Mar, mawawara talaga na ang landfill. Tadit na sanang mapapaduman sa landfill. Kaya sa hiling ko, magayon ini na ini ang laugon kang mga actually kung regional na siguro mag-invest ta medyo makantidat man ining mga machine hindi Sumaki kaya na. ni kang LGU Diba, tansaro nga ni ang sarong shredder sabi kay itong operator naman 15 million da ito sarok lang na shredder. Baka. So sabi me dahil may ang kaya baka pwedeng mag sararuan. Baka makahanap ka mong kapartner konsorsyum. Malay niyo kung kaya ko ng kaniwa beso. Ang iwabe suppose pwede na sindakay ni. Magbakal sindakay itong baling machine, shredder, baling machine. Then ipabakal man niya so hindi na siya maglalandfill. Itong sa mga transform na ang iwabeso from landfill to a processing venue. Parang ano na kayo na, bagsakan siya to, ipaproseso na ito, tapos daround niya duman sa kung saan naman nagbabakalkaan. Okay. Yan, opo. Halimbawa kung uni ngayang palanog cement plant, gagamit niya ng panggatong dyan baga, uring. Di ba? Yan. Di, baka makumbinsi silang bakalunan nila sa mga plastic yun, igatong ninda dyan. Di pwede baga, di? Pwede baga? Opo, pwede. Ayan. Okay. Now, ano yan? Siyempre, yun ang medyo ano dyan, darakula ang mga makinangan, mga ipuenin dakula man na source ng kuryente. 3-phase, kadaklan mga 3-phase baga ang mga machine. 3-phase, ano. May sadiri sila Sir Mar na na transformer, may masadiring mga genset, 24 hours ang operasyon. Ayun. So, dahil pwede mag-asa sa propulsok palan. Dahil kaya Kaya mo. ito dyan sa renewable energy. Ayan, okay po. So, yan, nasa Porac, Pampanga. Ano pa kung tabi Sir Edwin, tamamaya, maapot kami sa imo kung arin duman sa dinumanindo, so kunyan, so pwedeng most viable na gibuon sa Daraga area. Ano po tabi? Sige po. Ini Sir Mar na panduang pigdumanan may tasaro tayo ni sa compliance sa waste management. Ini yung septage treatment plant, no? Septage Ini sa Tarlac treatment City ini. Okay. Ano ini Sir Mar? So mga waste baga po sa septage. So mga sa Puso Big Negro. Yan. Wara kita kandig di sa Daraga. Ini nasa batas po ini na dapat igwa talaga ang mga LGU in 5 years time dapat makolekta. Every 5 years makolekta ang mga septage. Ayan, may sip-sip Puso Negro naman pala sa Daraga pang nagkataon. Yes, talaga po ma-invest talaga kayo niyang munisipyo para makakomply po kita kayo ning maiwasan taman sa mga contamination dyan sa mga river. Dati ba may paburulos na dyan sa mga river. So, ining septage treatment plan na din naman mi sa Tarlac. Pigmamanage po ini kang prime water. So, ang sistema kayo ni pigsusub-sub ninda. Tapos, pigdadara duman sa planta. Piglilinigan sa tubig. Pigpaprocess. Tapos, pwede na, pasado na sa parameters, i-discharge manggiraray nila sa body of water. Ayo, pakaliniga. Pakaliniga. Iluwas manggiraray. Bako itong sungaya so kung saan natitarapok. Yes. Ayan, okay. So, dyan tabi Sir Edwin sa ano ang naging output kan sa indong benchmarking and ano ang sabi nga ni Kayan, anong masunod na mga lakdang tabi? Magayon po Sir Marta, ini bata kay ba ko sa mga kagawad. So si Vice Mayor kay iba
tanganing ma-orient man po gabos, ta kami Yeah. po baga sa Menro, ma-propose kan mga program. Correct. Siyempre, ang ma-budget kaan, Oo. mapa-approve, susanggo niya. Yeah. Ngunyan, na-orient man sinda kayo ng mga pigdurumanan mi na kay puwan talaga ini. Aha. Sabi ko, sir, ma'am, imbestan tayo ini sa mga maabot na aldaw. Ta ini po, kay puwan tayo ining mga pigdumanan ta. Importanteng inuton mi, ining septage plant ta. Igwa na po baga kitang sanitary landfill. Opo. May pigdadaraan kita kang solid waste. Ini po, wara kita kayo ng septage treatment. Ini po ang papaimbestan ta sa LGU. Ayun. Tanganing may madarahan kita kang mga wastewater sa mga maabot na panahon. May yun, apa. Okay, Father, may Ano po clarification? magayon kung imbes na tapok pa sa river so kung saan, siguro makakuhan po kita kung paano tayo ang residual turn into fertilizer. Baka pwedeng haluan hanggang so biochar sa iba pang mga residual processing. Hindi kan, ikaw ka ng process, Edwin. So sa residual Father, actually ang residual waste po baga mga plastic, kadalasan kaya mga plastic eh. Sa pigiling ko, pag nag-agi na sa machine, kung itong inot na pag-discuss ko, nagigisang abo, pwede sang gibon, bricks. Ini naman so sa PORAC, so pagsasabi kong RDF, 10% lang naman kahit ang napapaduman sa sanitary landfill. Ining 90% napaprocess nila into RDF, into composting. So menos ang na pwedeng mapaduman sa soil. So ining duman sa septage, may nakukuha man kitang duman mga organic matter, ta siyempre may sludge. Opo. Actually ito big-apod tayo itong organic matter, pero dahil tapaman niyang pwedeng i-recommend digdi sa tuya sa Pilipinas, dahil po gagamit na as fertilizer or organic fertilizer substitute para sa mga agricultural production. Pwede lang siya sa mga yard, sa trees, basta sa non-food, pwede siyang gamiton. Itong output kayo ng septage treatment plant, so sludge, so pag-collecta dyan sa septage, pagpa-process man nila ito into soil amendments. Kaya lang, dahil po ito pwedeng i-recommenda pasiring sa food production or sa agricultural use. May batas po kita sa Philippine National Standard na hindi pwede po yan. Ayun. Oo, yun pala ang ano dyan. Oh. Bako man sa technical mismo kundi, bako man sa chemical kundi, tibad sa mental. So, paano nga, udo, gamitin sa fertilizer? Siyempre, Opo. ingaan pa po siguro yan dyan. Pero naihiling ko sa ibang bansa, pigagamit nila ini, direkta po nga niyan, papaprocess na sa mga pigigibong pellets, tapos pigagamit pang abono. Di lang kaya sa tuya, existing po ang batas sa PNS, sa Philippine National Standard, na any derivatives from human manure or excreta, dahil pwedeng gamiton Father sa production sa agriculture for food. Pwede lang siya siguro sa bamboo, sa mga trees, dumaan, pwede itang gamiton. Okay na. Ayun. Pag so itong Pagkaon pagkaon na dahil pwede. Sa technical or chemical, pero chemical kundi sa more on sa mental. Ano po? So, since siguro, pwede ka na ikakonek igyan iwabeso kung paano makakonek igde. Actually, itong sa PORAC, magayonon kung makapagtandim si Wabeso duman, ma-adapt niya sa mga machine duman. Tanganing dahil na siya magparagibo kay sanitary landfill. Ma-invest na lang siya duman sa mga shredder, duman sa baling machine. So, makakaproduce siya kaya itong RDF, pwede niyang ibenta para sa mga cement factory. Or kung magkaigwa ng partnership with didi sa cement factory tadig di sa Palanog, ang aram ko, ang sabi kaya itong technician duman, babagon da atong garisot ken so salangan, papakarayon, or iba man na dapat nagibuhon, pwedeng makipag-partner magkaya siya iwabeso. Tanganing
dahil na siya mag-ibo kay landfill. Aha. Ito, i-transform na nga ng landfill into a processing Yan. plant. Waste to energy na siya. Iyan. Pero kung yan ano, normally baga mga nag-imbes kaya talagang bulyo man na basura ang kay puwan niya. Dahil pwede so diit sana. Dapat madakulan. Actually, ang ewa biso ta dakol naman po baga dyan ang nagdadara na nagtatapok. Siguro, kaya na po manta na ang capacity, siguro, kaya na kang ewa biso. Iyo Pagpakalam siya kay sarong shredder, sarong baling machine, ayos na ito. Ay, igwa na nga na 18 na LGUs from Kamsur ang nagtatapok dyan. Yun, nakulo na palan. Nakulo na palan talaga. Okay. Di ano natabi si Redwin ang masunod din dong gigibongkaan? Siyempre lalaw din sa sanggunian, pag-urunan kung paano ang pag-investigate ang ining sewage management, ang kantidad ka itong gari planta ninda, more than 70 million. Iyo. So, to comply, pwedeng i-invite ang mga pribado, kung dahil kaya kang munisipyo, PPP. Iyo. Pwede yan. Tiko baka makahagad ki assistant sa USAID. Yeah, pwede man makaagad kay kung sa ina source. Arog kan so ginibo di sa Ligaspi. Yan, opo, maswerte ang Ligaspi, ta sinda igwang nag-sponsor, kita man, naghahanap man kita nin pwede, although may ginibo na kaming proposal, ilalaot ko na sa sanggunian. Ayun, opo. Okay. So, Pader, may concern ba po kay Sir Edwin? Salamat. Magayon nun ta at least na masasabi niya to na kamo ang namimili taga LGU sa taga-tupag kaning mga waste niya to. Kaya saludo kami sa imo Edwin, katapos of course sa tuyang mayor dyan. Yan. Sa kabagayon din dita, naghahanap sinda ng yung mga makabago, di ba? Bago itong basta sana ngayang itapok ta dyan, okay na. Kundi kung paano maproseso, mabawasan ba? And magamit sa ibang purpose. Yun ang pinakang the best dyan. Actually mo niyan, Pader, Sir Momoy, sila mayor, nasa Iloilo, may pighiling naman sindang related digdi sa dati ng pig benchmark. Okay. Dahil lang ako nakaiba tati na mga kita-kitrang kaso. Yaon sa mga mayor. Oo. Ayan, magbalik na mayor. Nag-benchmark naman duman sa Iloilo. Pigiling man kung ano ang practice nila duman sa ining manungod sa waste management. Kung anong pagmaadala na pwede duman. So, pigmamaot man ni mayor talaga na pigpaparasabi niya kita baga digdi sa daragang nga Edwin nagpo-progreso, nagde-develop. Dapat nga ang environmental protection hand in hand na magsabay. Yes. So, kung dahil nga yan sabayan sa environmental protection, bako man talaga dahil maabot ang progreso, buda development kung mapabayaan ta so environment. yan. Siyempre, kung nagdadako lang tao, lalo na kung maging syudad na ang daraga, Mayroon din mga kadoso kaya ni President Fidel Ramos, clean as you go. Clean as you go. Ayan, Claygo. Ayan, clean as you go. Alright. Di, sa ngunyan tabi si Redwin, kumusta na ang status dyan kang yan? Kan waste management sa daraga, may improvement na sa mga barangay, may disiplina na, at saka dain ng mga waraga-wagaon man. Nagluway-luway Sir Mar na nakikisumaro man sa tuya ang mga barangay captain tigsururatan ki notice of violation sa ibang abo mag-aktibar. Audit sa iba. So far, sa mga na-audit na mga barangay, lalong-lalo na sa mga MRF na mga bako man, kumbaga bako na sa ayos. So iba, nag-response man, napapakaray. Ta sabi ko, dahil tama kaya sa Minrosana, ta sa Indo ang frontline kang waste management. So, ayos naman. So, iba, nagkukumply naman.
Ay, ang pigsusunod ninyo niya na i-orient ining mga eskwelahan. mhm. So tanganing duman mo na kita magpuon sa mga aki, ta kung matagas-tagas na sa mga medyo maedad na hindi talaga kaya pindihon. Duman na sa mga aki. Ayan, maka-influensya sa mga aki na lamang, ano? Iyo ta. Para mabago itong Importante. magkagaling paradigm shift itong sabi na ang nakikita ng bata na ginagawa ng matanda sa akala nila ay tama. Pwede. Dapat ko nila So, yung That's mga right. That's yung mga right. bata ang magtatama sa mga masamang ginagawa ng matanda. yes. Very good. Very good yan. Okay. Alright. Sige po, Tabi. O di, ano Sir Edwin, nabawasan na ang volume kang basura na ano nindo dyan, pigya kolekta as compared as before dahil may mga pinag-implementa na kitang mga IEC, as in iba pang mga lakdang Tabi. Nagbababa na Sir Marta. Very good. So mga recyclable na kukuata. Okay. Tanganing makababa kita sa mga junk shop, na-activate ang maray, Mhm. nakukuha na nila sa mga mapapakinabangan. Mhm. And then sa mga eskwelahan, nagpupuo na iningani, nagpasalamat ako dyan sa Malabugay School, takan in-orient mi sinda, nagibo man sinda Sir Marky, School Solid Waste Management Committee. Ay, very good Mhm. Magayon noon, so ano kang principal, nagibo sinda kitim, bigbugtakan man niya nagpaluwas siya memorandum. Mhm. So, kaya magayon ang response kan ining mga nasa mga eskwelahan. Digdi kita mapokus. Anong Tanganing eskwelahan pag po yan? nagdarakula, Mhm. pag nagdakula na sinda, nagkaigwa na at least daradara ninda ang konsepto sa pangalaga sa kapalibutan, lalong-lalo na ining dahil sa na magparatapok kung sa inang basura ata. Ang sagip ilog, paingurag activity, kada simana, mabalik na naman kami, malinig na naman. Yan, parang paulit-ulit barong sa damay sa may dagat man, diyan man sa ilog yung Iyo, ano raw to pag nag-uran-uran, pipaatong sa salog. pasiring dyan sa Ligaspi. Yan sa ligas. Okay. Sir Edwin, salamaton po sa presence mo sa tuya pong programa mo niya na pagkaaga. Baka may gusto ka pa po tabing ipaabot sa mga kababayan ta dyan sa Daraga. Madangog po tabi kami. Okay, salamat tabi Sir Mar, Father Momoy, na magnawang kita ng pagkakataon din sa tuyang programa naman. Agadong ko lang pagkakataon na ini na i-remind ko sa kuyang mga kapitanes, so Barangay Solid Waste Committee na mag-submit po kay itong pigaragad ng report. Tanganing makakomply kita sa kang direktiba kang DILG. And then, so may pinaluwas akong letter na mag-submit sinda kay mga report, manungod ka itong mga trees na pwedeng may pusing hazard. I-submit na ninda sa opisina, tabing dahil pa kita lilaw kay ning bagyo. Tama ka, gibo kita kay intervention na mabawasan tan hazard. Dara kayo ni mga kakahuyan na ini. Mhm. Ayun. So, thank you, Father, Sir Mar, mabuhay Okay, po ang God bless. DCJB. Yan, salamat Sir Edwin, mabuhay ka. And then mga kababayan, ma-post lang kami ni Father for some reminders at ang gabos po ng mga bareta sa inyo pong nadangog, hatod dyan kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement.
bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis? Mag-Artrisin. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na ora ko daing iba kami naan, sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkaburunyaw asin magkasararo, suportahan tabangan damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bako mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East, kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Maong mang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Alright, mga tugang, balik po ito sa programa. Ayan, 17 minutes bago po mag-alas 11 ng pagka-udo. Ang bilis ng oras, Father. Ayan, diretso na po kita sa programa kung niya po na pagkaaga. Pigtatangitang makontak si Data nakakontak, Father, si Sir Charles. Anyway, pwede man siguro one of these days yes, apo. Makapokus sa nagkadalawan. Basta ang mahalaga, nag-iingo po na ang iwabeso, maging green, saka network and green convergence, waste to energy resource center. Nailing ko may garo tulo na itong garo chamber na pig-ki-instilar duman sa iwabeso. Iyo po, iwakwanda sa biogas production, biomass energy, plastic waste recovery. Iyan. Kaya siguro makuhaan pa kitang organic fertilizer. Iyo, no? Tanga na maproseso sa... Ito ko po paano niyo, gusto mong i-converge tayo with Laudato Si. Tanganin na comprehensive po ang approach sa bakusan ng landfill, bakusan ng waste to resource. Kundi talagang comprehensive approach sa environment. Saka mangyayari nga, Father,
mababawasan yung ano kang landfill eh, yung bulk kang mga kang volume na pigaako niya. Na hindi tulos mapano ang cell because process mga ano yan, mga basura. And kung tama ito na kung mangyari pa itong pwedeng gibon duman sa Tarlac, buda duman sa Bulacan, sa dinumani na sa Taytay Rizal, sa dinumani na Edwin, baka pwedeng maadalan din na mas lalong maging komprensibo ang approach diyan po sa pag-manage kan basura diyan sa Iwabeso. Makusin na sa Iwabeso kay panta po pa ng networking. Nakulaon na problema po ining basura. Imbis na maging problema, gibon na pong resource. Imbis na maging from waste to resource. Garo baga, bigsasabi ko po ini, garo, from waste to resource, a paradigm shift towards ecological conversion. Kaya, pag itong hilingon ta po, na one of the deepest ecological crises of our time is not simply the growing mountain of garbage. It is the throw-away mentality that Pope Francis describes in Laudato Si. Kaya nga, bago kita, hali po sa isip, hali po sa mentality, lahat sa attitude ng tao. Kaya dahil po kukuha po talaga ng waste segregation from the source. Di na perfect. Through our culture. Oo, tsaka yung day pa nagsisingkin sa mga tao na yung basura na piko para tapok ninda, may value na pwedeng mai-convertir into cash or products pag naiproseso mo nin tama. Kumbaga na-dispose mo nin tama. Bako itong pagkatapos mong gamitin, ibarabad mo na sa kung saan. Ibo baga ang pagsasabi na ecological conversion begins with the conversion of vision. Instead of mamahapot kita, how do we throw this away? Yan. Kundi it becomes a resource to new life. How this can become a resource to new life? Ang nangyayari po paano yan, take, use, throw away. Yan. Ang conversion mangyayari, receive, use wisely, recover, recycle, restore, regenerate. Yan. Any possible refuse. Kaya po baga, receive, use wisely, recover, recycle, restore, regenerate. Iyan. Yun mga kunyan yun mga dapat na panundan. And siguro tama man ang dito na puna naman sa mga aki. Tama yung mga sarawayan ng mga gurang. Ang problema po paano sa mga aki mapunan pa. Kundi ang problema sa mga nagginaraki. So mga bako pa mambuboy na si Lolo. Bako pa. Baguhan. Ambisyon ta po baga. Food waste becomes compost and biogas. Iyan, po. Itong mga ata becomes biochar. So coconut shells become charcoal briquettes. Charcoal briquettes, yan. Itong mga plastic becomes construction materials and where appropriate. So fish water becomes organic fertilizer. So kayo po baga? Yan. Wastewater becomes treated and then reused. Yung bigba para mamaot ni na Sir Edwin. Carbon becomes an opportunity for reforestation and mangrove restoration. Yan, yun mangrove talagang dabis niya na talagang pukusan because of yung carbon sequestration palanggan body ng mangrove matindi. Yun po. Katapos, we are not solving only the carbon emission, kundi pilit naman matabangan ito pong crab crisis po pagawin yan. Crab industry. Pagkatapos yung kunyang pa, yung oxygen na bibugaman kan, matindi man. Po. Saka, kung yan ang nursery, natural nursery. Yeah. Natural nursery po yan. And then at the same time, kuyan po sa stone surge protection. Yes, so
Kaya lang, kunyan talaga, ang minayin akong sarong lugar. May di naman ako kan sa kaaging weekend, last week, no, na Saturday o Sunday. May mangrove siya, Father, sa gilid. Isus Mario, si pag irarumi dumang paing gustong basura. Mga plastics, kabus-kabus na. Sabi ko, sayang, kaira kaining, kung kaira kaining ano. Sayang. Yeah. So, dapat mabago ta po talaga ini yung through our mentality into a culture of gratitude and stewardship. Yes. Opo. Salamat kita sa mga resource na ini. Kata into a culture of gratitude and stewardship. Nahalagahan po ini para sa tuya. Ini po ang pinupunan kan mission niya ito na waste management. Ako sa ng waste management kundi resource stewardship. Yan. Resource is stewardship. Transforming waste into sustainable resources. Ito po baga sa tuya sa Albay, ini po bagang permitang pigili ini. Resource management po talaga. Bako sa ng resource from extraction to regeneration. Correct. Extraction po ba ganyan? Para kuha. Mga sistema ko yan no. Ay, good morning kay Kuya Bob Candano. Good morning kay sa iyo, Sir Mar and Father Momoy. Yan, sabi ni Kuya Bob. Diyan sa San Lorenzo sa Tabaco. Yan. Alright. Okay, nako. 9 minutes to go kita, Father, tabi. Baka may sumada ka pa dyan at saka dagdag pang mga information po na pwedeng ihira sa mga kababayan. Please go ahead po. Okay. Napangalinan na po kita. Opo. At iba illegal kita. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Loving Creator, you entrusted this beautiful earth to our care. Not as owners, but as grateful stewards. Open our eyes to see your presence in every mountain, river, forest, creature, and in every human person, especially the poor and those affected by environmental destruction. Breathe into us, your Ruach, your spirit, the Ruach of life. Convert our hearts from wastefulness to gratitude, from greed to generosity, from indifference to compassionate action. May our homes, parishes, schools, and communities become living signs of Laudato Si, where nothing and no one is wasted, where we reduce, we reuse, we recycle, we restore, and we renew the face of the earth. Bless also those who work for ecological justice, especially our partners in government, civil society, business, communities, and organizations such as Green Convergence Philippines, Iwa Beso. Unite us in caring for our common home. May our every need, seed we plant, every river that we protect, every piece of waste we transform, every act of kindness become an offering of love to you. Through the intercession of Saint Francis of Assisi, Mary, Mother of Creation, and all the saints, may we walk gently into the earth until all creation sings your praise. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Lord bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Alright. Okay po. Tabi, Father. Salamat po maray. Si Redwin, nandyan pa? Nandyan pa si Redwin? Wala na? Wala na? Ayan. Okay. So, hanggang sa masunod po na simana, itry ta kung baka makaurong to sa sarong simana si Sir Charles. Diyan po sa para makaiba ng tawan. Okay, maka-update kita. Sa Gabos po, mga kababayan, sa Indo Gabos, thank you very much sa pangalan po ni
Kuya Jun Napoles sa Lado Technical, si Jerome Nico Martinez sa Social Media Department. Ili po si Mardelas Pangarap ni Padre Momo at saka ni Sir Edwin Ribangcos sa subagaw na kaibanan ta. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Realize true